Hello mga kabukid dyan. Hello sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa bukid guys. Mga ano na ngayon, hapon na. Pagdating ko dito guys, may naka ano na ng mga saging dito. Hindi ko alam na may buyer pala ng saging ngayong araw na ito. Kaya nagmamadali kaming magputol ng aking saging. Tiningnan ko doon sa taas. At ito yung resulta sa aking saging guys, kasi hindi ako nakakating last week. At saka may ano pa sa Holy Week. Ito na yung saging ko ngayon guys. Hinog na guys. Pero okay pa rin yan. Mabinta pa rin natin yan guys. Yan. Puros na talaga, halos-halos may hinog na guys. Pero hindi sila sira guys. Okay kayo. Nagharvest tag saging guys. Hingga ng uban guys. Pero okay kayo. Kakaon tag saging. Nara itong mga saging sa likod guys, oh. Baligya na to na guys. Okay kayo.